Yo, what's up mga kayong? Good morning. Panibagong araw. Panibagong video na naman tayo mga kayong. Ayun, makikita nyo siguro mga kayong of course damit yung nasa likodan natin, background. Yan, nandito na tayo sa sa Benguet. May isang linggo na tayo dito mga kayong. At nagsimula na rin tayo nagtrabaho. Bali sinundo kami ng bus namin nung nakaraang linggo. Sinundo ako sa doon yun. Ayun kayong at syempre naninibago pa rin kasi syempre hindi natin kasama yung pamilya natin sa baba. Ayun, tiis na lang at sinasanay ko na yung sarili ko na bali may kasama naman ako mga kayong, kasama ko yung pinsan ko. Halos nagkasunod din kami na pumunta dito, sinundo ng boss namin at mas nauna lang ako sa kanya ng isang araw. Ayun, bali okay naman yung trabaho namin, diretso naman, maganda at sana diretso pa hanggang bago magbagong taon para may pera tayo pauwi. Ayun mga kayong, at sana makauwi tayo ng bagong taon para maiuwi natin yung ibang gamit natin dito mga kayong kasi medyo marami na, kaya sana ihatid kami ng bus namin sa Pangasinan para lahat yung gamit ko dito, gamit namin para maiuwi na kasi medyo dumadami na mga kayong ito yung tinutulugan ko mga kayong, parang boarding house bali naman mga kayong, libre itong tinutulugan namin, tubig, kuryente libre, lahat. Pang chicks lang ang hindi. Yun nga mga kayong, sobrang naninibago nung pagbalik ko dito. Halos hindi ako makatulog tsaka makakain kasi ako lang mag-isa. Parang pakiramdam ko ay nasa bahay pa ako. Pero nung naman yung sinundo yung pinsan ko, medyo okay na yung medyo komportable na ako ulit dito mga kayong kasi may kasama na ako. Kayon mga kayong, at marami pa akong labahin. Ngayon mga kayong, punta po na tayo sa labas. Ipapakita ko sa inyo kung totoo yung sinasabi kong nasa Benguet na ako. Yun mga kayong, talagang nandito na ako. Ito yung tinatawag na Koreana. Yan, medyo mahangin, ang lamig, sobrang lamig. Halos 2 araw din ata umuulan dito mga kayong. Ayan yan, ito yung namin, tinutuluyan namin, tinatawag nilang Koreana kasi Koreano yung may ari dati dito mga kayong. Ayan ito yung views dito sa amin sa Benguet. Medyo umaambon pa mga kayo. Yan. Yan mga kayong, yan yung highway na yan, highway yun. Pababa papuntang La Union, Pangasinan. Daming sayote Sinong gustong gustong mag-ulam ng sayote, order lang kayo sa akin, i-deliver ko sa inyo. Lalayngan nyo. Ito yung dito kami naliligo. Yeah. At ito din yung labahan ko mga kayong. Ayan daming sayote. Ayan halos sinakop na yung likod ng bahay dito. Dami. Ang ganda ng view dito mga kayong, lalo na pag nandun sa taas na ng John.
Yun o, mga sayote. Sobrang dami. Yun o, may bunga pa yun. Umakyat pa doon. Ito yung pinaglulutuan namin dyan, pero wala na yan, wala nang kalan, makalat na, sobrang dumi. Sa kabila kami nakikuluto. Yan o, dyan yan kami hindi nagluluto, at dito din kami uminom kagabi. At ito yung tinutulugan namin. Yan yung isang pinsan ko, dyan natutulog. Yan, sa may bahay kubo. Yan. At may isang kwarto pa dito. Yun o, sira-sira na. Pagbalik ko dito, nilinis ko yan lahat. Kasi parang ano na, natabunan ng lahar. Sa dami ng alikabok, dumi, kalat. At ito rin yung tinutulugan ko, mga kayong. At yun naman yung ano, yan yung bahay na yan. Yan yung dati kong bahay. Bininta ko lang. Ang lalaki ng bahay dito, mga kayong. Yan o. Sa banda doon, store na yun, tsaka bilyaran. Yan yung mga gamit ko. Iuwi natin yan, mga kayong. Mga sapatos, marami na rin yan. Buti yung mga speaker, inuwi ko na noon. Yun, mga kayong, hanggang dito na lang muna tayo, mga kayong, kasi maglalabat tayo para makapagpahinga. Kasi mamayang hapon may overtime na naman. Yun, ipapakita ko sana sa inyo, mga kayong, yung mga product na ginagawa namin, kaya lang bawal ata, baka pagalitan tayo ng boss. Kaya yun, yun, mga kayong, hanggang dito na lang. At salamat sa inyo, at yung mga nagtatanong sa akin na ba't hindi na ako nagbablog. At yun, pasensya na, mga kayong, kasi busy tayo, nandito na tayo sa trabaho, hindi ako makapag-vlog. Ayun, mga kayong, at salamat sa inyo, at pagpasensya nyo na tong video natin ngayon, kasi pang lang, sinabi ko lang kung nasan na ako ngayon. Ayun, at good morning, mga kayong, at salamat sa inyo, at God bless, bye bye.